25 years in service sa DepEd po. Magkano po kaya magiging pension? Interesting question po from ma'am sa Q&A with Prof AMN. Yes ma'am, I will answer your question ma'am in a direct, concise and with example. Please watch the full video. Let's get started. Unang-una ma'am, congratulations. Malapit ka na siguro maging pensioner. Good news po yan sa inyo, ma'am, kasi yung pension po is mas malaki compared sa sweldo po ninyo ngayon. Yes, ma'am. Bakit po mas malaki ang pension kaysa sa sweldo po ninyo? Number one, wala na pong tax. Number two, wala na pong deductions na GSIS, pag-ibig, and PhilHealth. And of course, walang deduction po sa mga loans po ninyo. Right? So, ang pension po ninyo, ma'am, makuha nyo po yan in full. Congratulations po. Pero yung tanong nyo, ma'am, is about competition, kung magkano yung pension ninyo. Right? Actually, ma'am, madali lang po i-compute ang basic monthly pension po. Provided po meron kayong mga details po. Hindi lang po yung years in service na sinabi mo, 25 years in service. Importante po, ma'am, alam natin yung average monthly compensation natin. Importante Kasi sa formula po, ma'am, is nandun po yung average monthly compensation. And then, period with paid premiums or number of years in service, na meron kang GSIS payments. Opo. Yan po ang pag sa basic monthly pension sa GSIS. Actually, nagawan ko ito ng video, ma'am. No? Si paret Video sa channel ko. Please watch the full video po. Meron akong link sa description box. Panoorin niyo po. Kasi may example ako doon. Right? To give you a, an idea, ma'am, kung mag, ano yung formula, ito po, 0.025 times RAMC or revalued average monthly compensation times period with paid premiums. Ayan po. So after makuha nyo yan, yan na po yung basic monthly pension po ninyo. So hope na nakuha nyo po ang formula. I suggest panoorin nyo yung YouTube video ko about this. Thank you for asking ma'am. Thank you for watching my YouTube channel. Please like, share this video and subscribe the YouTube channel. Thank you, God bless and two thumbs up.